Welcome back to my channel and uh, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aking channel ay uh, please subscribe to my channel. Mag-subscribe na kayo kasi today uh, will be my maiden run of uh, my Volantex Vector SR65. So this is the 65 cm RC boat from uh, Volantex. So with the advertise of uh, 55 kilometers uh, per hour speed and uh, runs on uh, 20 2200 uh, milliampere battery, 11.1 .1 volts, and uh, with the self writing feature, so anti up size, and uh uh malaki tong boat nato, so 65 centimeters, and uh alright. Uh please subscribe to my channel for more videos of my uh Vector Volant Text Vector SR65. So, okay, so this is the made in run first. uh, run ng aking uh, Vector SR65 so from Volantex so okay malaking boat ito malaki and uh, uh, as usual dito pa rin ako sa aking favorite spot dito sa Comser Water Sports Complex and uh, uh, maag ngayon so wala pa masyadong tao and uh, napaka ganda ng kapaligiran guys so napaka kalmado Ayan, kung mapapansin nyo, kung makikita nyo. So, okay. So, without further ado, uh, made in run of uh, my Volantex SR65. So, subscribe to my channel and uh, please uh, like and share this video. Uh, eto na nga, made in run ng aking Volantex Vector SR65. So, Volantex uh, brushless motor, 65 cm in length, and uh, with uh, advertised uh, Uh, speed of uh uh 55 kilometers per hour and uh, I'm using the uh stack battery to 2200 milliamperes 3S 11.1 volts so okay So yung unboxing ni unboxing nito isa uh, ilalagay ko dito sa taas ng video na to So click nyo na lang yung unboxing diyan sa taas ng video na to So yun uh Moving on, uh, this is the maiden run of uh, Volantex Vector SR65 and uh, I am so excited and I just can't hide it <laughs> kasi uh, yun, ito yung 2.4 GHz uh, RC controller and uh, yun, naka ano na siya, Tinurnan ko na siya and uh, let's bind okay, XT60 yun yun, yun yung, yung sound Ayun, so mapapansin nyo uh, Gumagalaw na yung radar nya Alright So, si secure natin yung ano Yung battery nya So, may velcro sya doon kung napansin nyo So And uh, What else So, yun i Tawag yan Is, -co Completely secure natin yung battery nya Para pag nag sa sya, hindi malalaglag yung battery Sa kanyang uh, lalagyan All right. So, be uh, maiden. Maiden run, first run. So, okay. So, so para masecure yung ano, malaki yung canopy niya. So, you'll just turn the uh, notch or hatch uh, clockwise para malaki yung ilalim niya. So, okay. So, secure na siya. So, all right. So, I'm ready. Let's go. Alright guys This is the maiden run So yeah, first time sa water Okay uh, By the way, uh, bago nga pala Bago pala yung maiden run to uh, Syempre yung safety feature muna Yung pinakaunang ano ko kasi Medyo to eh Mahirap na baka Mag capsize, hindi natin ma-recover So capsize sa uh, test muna Nice Wala, <laughs> capsize So siguro kailangan yun so yun right nice mukhang mabilis op saka may atras nga pala to guys by the way may ano to anti collision uh, avoidance <laughs> so pwede siyang iatras in case na kailangan mong i-avoid yung obstacle so right another try cup size test recovery yun nice so yun na uh, okay siya so right Okay yung ano niya guys, yung capsize recovery niya. Aha. So eto na. Let's try this out uh full maiden run. And uh All right. So dandanahan mo na yung pisa natin. We start para makita natin yung kung kailangan ng trim o hindi. So far hindi naman. Hindi kailangan ng trim. Ibig sabihin pantay yung ano niya, diretso yung ano niya, diretso yung takbo niya oh. All right pa so malaking ano to guys malaking RC boat kitang kita and uh, yung color nya is a uh, yellow yellow submarine tamang tama yellow submarine <laughs> so yun di na ng trim okay let's have fun maiden run wow bilis look at that Sobra bilis. 55 kilometers. Advertised run na uh, or top speed niya. Yun, napakabilis. Woo! Grabe, guys. Very nice. Grabe, oh. Ang bilis. Made in run. Grabe. Teka. Hindi uh, ko pala nando ano eh. Uh, sabi ko parang yung maiden run ko is gagawin ko lang na 5 minutes kasi uh, since the first time to eh hindi ko pa kabisado yung ano niya yung capacity ng battery niya I mean pagdating sa sa run time niya kung ilang minutes kaya siguro hindi ko lang papalayuin to anyway may dala naman akong rescue boot diyan sigurado masarap pa ano hinto to masarap laruin to kaya sigurado makakalimutan ko yung ano mapapahaba yung run time ko nito yun, ang bilis. Grabe. Grabe guys, oh. Grabe. Maati ka bo. Nagwawala, oh. Grabe. Okay, a little bit uh, farther. Nice. Grabe. Oops, huwag kang yan. Look at that guys. Ang bilis. mabilis. Uh, hindi naman siya mahirap kontrolin. Uh, sakto lang. Although may mga movement siyang napaka-abrupt kasi nga mabilis. Pero the way na i-control to is uh, not that uh, hard. Hindi naman siya ganoon kahirap i-control. So, very nice. Grabbing speed niya Wala wala lang kasi akong speedometer eh or yung pangsukat ng speed eh. Pero yung bilis niya isa uh, superb, grabe. Grabe oh. Grabe oh. Nagwawala oh. Grabe guys. Sa kayong turn niya is tama lang, hindi sobrang sharp ng turn niya. Tama lang. Grabe, 3S battery oh. 25 singa lang 'to oh. All right, made in run. SR65 Volantex. Subscribe to my channel. Para sa mas maraming video ng aking uh, Volantex SR65 Okay, subscribe And uh, like this video Grabe guys, oh Grabe Sarap maiden, in sarap oh Grabe oh, sarap i -bash. Grabe oh, sa yung distance niya isa uh, very decent to oh. yung speed nya is grabe very nice grabe sobrang bilis 55 kilometers advertised sa uh, speed nya although di naman siguro to abuti ng 55 meters pero mabilis grabe guys o oh. grabe okay, another capsize test although hindi naman siya nagka capsize pero capsize test right? ayun nice grabe ball text <laughs> grabe <laughs> babasahin gamit eh Whew. Whew, grabe, bawal text sr 65. Grabe ka. Whew. Grabe ka. You're a badass uh, RC boat. Grabe, oh. sobrang bilis. And then, yung run, run time is, sige, ubusin ko na. Ayun, mukhang, ayun, lobat na. Mukhang mahina na yung battery niya. Mukhang bumagal na yung takbo niya, oh. Wala kasi alarm. Pero meron pa. Ayan mukhang ano na. Mukhang wala na. Wala nang katas. Wala na oh. Ayun, so siguro nasa 6 minutes lang yung ano niya eh. Yung run time niya is like 6 uh, minutes. Let's see. And of course, titingnan natin yung laman niya. Kung may tubig. Kung napasok ng tubig. Siyempre, merong ano yan. Uh, but let's see yung ano niya. Yung uh, Tawag dyan uh, Yung waterproofing Capability nya Okay so Syempre for safety purposes uh, Papatay natin yung remote controller Yun. Then Let's check uh, Sa loob nya kung Napasok sya ng tubig Depende kung gano karami yung tubig Let's see Let's find out Okay, maiden run of the SR65 Volantex. Please subscribe to my channel for more videos. Ah, teka. Ito. Ayun. Hirap tanggalin eh. Ah, ha, ha. Maganda yung pagkaka. Ayun. So, yun guys. Merong konting tubig. Ayun know. o. Oh. So, yun. May ah uh, let's see. May drain naman to eh. Ayan, may konting tubig guys oh. Ayan, may drain siya. Doon natin papa, ano, sa drain niya. Papadretsuhin yung tubig. Okay, mukhang nawala naman yung kagad yung tubig. Konti lang yung tubig guys. Napaka ano lang. Siguro parang mga 10 ml lang yung laman niya. So, excellent yung ano nya, yung waterproofing capability niya. So, ibig sabihin tight yung ano nya tight yung uh, yung top uh, cover nya so alright so yung run nya is like uh, yun mga 6 to mga 5 to 6 minutes lang ganun kabilis pero okay naman uh, swabe at sulit naman yung ano nya, sa speed pagdating sa speed talagang satisfy ka naman sa ano nya, sa speed nya and uh, yung the way na i-control hindi mahirap pero yung turn niya is uh, hindi gano'ng ka sharp and hindi rin ganun ka wide so tama lang yung una niya yung turn niya hindi sharp but not too wide so just uh, tama lang nasa borderline lang and okay so tanggalin na natin tong battery and uh, we still have more three batteries na na andyan so yung iba is for fun ano na for, for fun run <laughs> fun run <laughs> So, grabe oh, init ng battery oh. Wow, grabe oh. Kung na-drain ng battery ah. Huh? So, all right guys, uh, thank you for watching and uh, Again, please subscribe to my channel for more videos of my uh, Volantex Vector SR65. And uh, please do not forget to like and share this button. And uh, write down your comment below sa may mga gustong sabihin regarding dito sa RC boat na to. And sa mga suggestions and comments, please feel free to comment your opinion sa comment section. Thank you for watching and. Uh...